tanan. Ako na ako igsuon sa Manila. Nagpuyo ngadto. Sila mga Tagalog na angari. Walang problema 'yan. Ang problema, it's not the people. We can always make arrangements kung paano tayo magkasunduan. Ang problema, yung pera, yung taxation, pagbili mo ng gatas, nakapatak na yung buwis dyan, padala lahat yan sa Manila, tapos sila lang ang Congress. Ngayon, nakita mo si Romualdez kung paano waldasin yung pera. Anak ng, para kami mura taga-contribute nga itong kwarta nga, o sige, kaligo mo kwarta nga na, unya kami dito, kailangan kami ng mga projects, dagang dalan, wala pa masimento, eskwelahan, ang muro, kailan pa ito maging makatikim ng medyo kalayaan nila. Moro, hindi naman interesado makipagbarilan. Alam mo nila maubos tayo kung ganun. Kaya naghihintay lang sila ng panahon na baka magdating. Kaya, alam ko mga kapatid kong Moro, magkaisa tayo. Gawain natin yung Mindanao. Kasi kami, alam mo, ako kay lola ko, hindi man ako saling pusa rin ako, pero Mindanaoan ako, by blood. Yung nagpunta dito, mga Tagalog, Bisaya, iintindihin naman ninyo na noong panahon na yon, hindi naman namin ginusto na kung talagang pupunta kami mag-away tayo. Ngayon nandito na tayo, wala man tayo magawa. Tapos na tayo nag-away, nagkaubusan na lang tayo. Walang nangyari sa ano. Kaya mag-usap na lang tayo. Sabi ko nga, gusto ninyo, one Mindanao tayo. Paraan natin sa proseso na legal. There is such thing as a body that would hear you petition to secede, and it will mag-survey sila, tapos mag-plebisito, kung manalo, tapos if it's valid, ang sabihin ko man, pera namin putang ina, inuubos itong mga yawa na ito. Ginagastos lang. Kayaman na natin dito sa yung mina nandito, ang mining nandito, pinakamahal yung copper. Meron pang titanium. Mr. President, ang CCC